Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is the POCO PAD X1 detalyadong review. So, napanood nyo na yung unboxing sa kabilang channel, yung full unboxing. Yung kanina nakita nyo kasi ano lang yan, biro lang yan. Pero yung full unboxing at saka full demo at saka lahat ng mga kasama na possible na kasama sa unit na to, nandun sa kabilang video. Okay? You can watch that. And if okay na kayo doon, eto po ang detalyadong review. Alright, kung interesado na kayo, let's start. Specs muna tayo. So this is currently, actually yung dumating to is Android 15 HyperOS 2.0. Then after a few days, this is currently running na on Android 16 HyperOS 3.0.2 actually. There, 3.0.2. This has chipset na Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3. Yes, ito po ay may kalakasan din kahit paano. 4nm po yan. Octa-core po up to 2.8 GHz. And yung GPU niya is Adreno 732 na with 3 cores. Yes, 950 MHz naman yung kanyang clock speed. Okay? So, yan. Ang kinaganda, meron din po itong dedicated AI chipset which is called Qualcomm Hexagon NPU. And kung gusto mo pang basahin ng the rest of the specs, pause mo na lang yung video at ako'y tutuloy na sa detalyadong review. Let's go! So as you can see, meron po siyang ganitong case. Kung napanood nyo yung unboxing review, isa-isa ko po kung paano gamitin to. Ito yung case, actually this is, meron po siyang POCO focus pen. And this is the normal case niya lang po, lakas ng magnet actually. So sobrang lakas po ng magnet, hindi po kayo mag-worry dito na baka ma-accidenteng malaglag or anything. Actually, pagbubuksan niya lang to medyo effort pa And para paghiwalayin siya, mag-effort ka rin. So maganda po yung quality nitong kanilang mga kasama na accessories or available na accessories if in case na hindi nyo maabutan yung mga early bird na promo. So, eto pa lang yun. And the other one is yung pinaka-favorite ko, yung floating keyboard niya. Basic keyboard version. This one, yes, ito yung malam niya. Ito yung usual na nabibili natin na keyboard. And ang kinaganda po rito is Pogo Pin na po yan. Okay? Just in case na hindi pa nabanggit. That's Pogo Pin. And meron din pong Pogo Pin Connector dito sa likod. So, what you should do is itatama nyo lang sa camera para magtapat din yung Pogo Pin dito. And there. So, and ang kinaganda niyan, once na-connect na yun, automatic gagana po yung keyboard. See? So, except yan. May pattern kasi yan. So, as you can see, pwede na tayo agad na gumamit ng keyboard. Hindi nyo na po kailangan mag-pair dito ng Bluetooth or anything. As soon as nag-connect na po yan dito, itong Pogo Pin niya, automatic, pwede na kayo mag-type direct. Every time na magta-touch kayo doon, hindi lalabas yung keyboard dito sa screen. Automatic na detect niya na may keyboard na nakakonect. So, you can type your favorite game, racing. See that? That's it. That's the yung regular niya na keyboard. And there's the other one. Again, my favorite, yung floating keyboard, which will make this, para mag-upgrade itong POCO PAD X1 na to into a semi-laptop feel or experience. So, ito yan. So, this one, solid po kasi talaga to. Ito kahit na itulak mo, magpipindot ka rito, hindi po siya basta-basta matutumba. And secure na secure po ang pakiramdam dito. Okay? See that? Nice and easy lang, di ba? And ang ganda po ng pagkakabuild dito. Talagang solid. Hindi rin po siya basta-basta nagbe-bend. So, matibay. So, itong bibit-bitin mo sa labas. Gagamitin mo for your productivity, on-the-go trabaho, or anything. Dadalhin nyo sa inyong bag or dadalhin nyo sa office. Why not? This could work. Yes! And sa dami na rin naman ng apps ngayon na available sa Windows, na available na rin sa Android. Well, you can't go wrong na pwede lang gamitin ng ganitong form factor ng Android tablet and using this laptop. Solid na yan, no? With proper touchpad. As you can see, nakita nyo yung glow ng glow na yun. Hoop, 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 hoop. Yes, very responsive po and premium din po actually yung keyboard na ito. So, I don't see any reason bakit hindi ko siya recommend sa inyo. Lalo na sa mga estudyante nyo, mga anak, mga kayo mismo, estudyante or sa trabaho. Actually, kung kayo ay work from home, yung mga nagtatrabaho dyan, malaki ang kitaan dyan sa Canva, yung animation and drawing. Yes, supported niya rin po ang POCO Focus Pen or the Stylus ika nga. So this one, once na na-unbox po na to, patong mo lang dito, matic ko connect siya as long as nakabukas yung Bluetooth mo. See that? And then, pwede nyo na po siya agad gamitin. Again, hindi nyo na kailangan dito maghirap na mag-pair. Sa POCO Focus Pen, snap mo lang dito sa taas niya. Once na na-detect yan, automatic connected na po yan. And you can use this directly na mismo. See that?
or you can draw if you want. Draw lang kayo, and this is actually has a very good latency. Pakita ko sa inyo na malapitan yan. O yan. As you can see, nakapag-drawing ako rito and wala pong problem dito. Very good po yung accuracy nito. The latency is almost close to zero, if not exactly zero, and very responsive po and accurate. So, again, sa mga nauuso na dyan na trabaho sa Canva, na nagdo-drawing, gumagawa ng animation, or sa AI mismo or anything, and you're using Stylus for making animations or anything like that, something like that, pwede nyo pong pakinabangan to ng big deal. Yes, and the best part, hindi rin po ito ganon kasakit sa bulsa. Okay? Pag-usapan natin mamaya ang price. Continue tayo sa other specs niya. Now, this unit has an all-metal body design. See this? Tabi mo natin to. See this? Yes. Solid po yan na metal. And we have the POCO branding here. Again, the Pogo Pin Connector. We have the camera module, which is a single camera lang with microphone doon. 13 megapixel po yan. See that? And we have a flash. Alright? Dito sa taas, nandito po yung kanyang magnetic connector naman for your POCO focus pen or the stylus. The volume rocker, microphone. By the way, this has 4 microphones nga pala. So, yan, maririnig nyo mamaya, okay na okay po yung microphone recording niya. So, for those people na considering a tablet na diretso na agad for vlogging na rin, ako, matutuwa kayo mamaya sa mga samples na mapakita ko sa inyo. But anyway, teaser pa lang yan. We have the power button, 2 speakers dito sa side na to, see that? And this is tuned by Dolby Atmos, and of course, Dolby Vision na rin. Ayan o, kita ba? I hope nakikita nyo. Right. So, visual and audio, tuned by Dolby po ito. So, high-end po and future-proof na rin for your content creation. Solid. So, another microphone here. Ito yung third microphone. And then we have here sa baba, walang nakalagay. Dito sa side na to, another 2 speakers. So, quad speaker po ito. Yes, Dolby Atmos po yan na speakers. USB Type-C 3.1 Gen 2. Yes. So, high speed po to. Base sa test ko, theoretically, kaya nito hanggang 1 gigabits per second. Pero sa test ko, kaya nito hanggang 450 megabits per second. Ganun na file transfer ang bilis. So, yung 1 gigabyte nyo ng mga files, 10 gigabyte nyo ng files, saglit lang po rito. Hindi po abutin ng 5 to 10 minutes. Tapos na agad ang transfer nyo rito. So, high speed po itong USB 3.1 Gen 2 niya. And of course, 3 microphone. The 4th one is nandito para. Just in case na hindi ko naman yun. 1, 2, 3, and 4. 4 microphones po yan. As you can see then, this has uniform bezel pagdating sa display. And available po ang unit na to, itong POCO PAD X1 in 2 colors, which is gray, this one, and the other one is blue, if in case na available na sa market. Again, 2 colors, blue and gray available. Alright, now, for the design, since solid metal po ito, premium, and of course, gusto ko rin yung implementation nila dito ng Pogo Pin, which means, hindi nyo na kailangan hiwalay na i-charge itong mga keyboard niya. Yes, hindi na po hiwalay na kailangan i-charge ang mga keyboard niya. These keyboards, matic, kukuha na lang siya doon ng power dito sa mismong tablet, which means these are low powered since ginamit ko to ng 2 weeks na mahigit. Yes, and now around 2 weeks hindi po ito kumukonsumo ng battery halos. Sobrang minor lang para mapansin ko at least. Yes, ganda po ito. So kung pipindot ka lang, saka lang siya kumukonsumo basically ng battery. If not, kung di ka naman po ipindot-pindot dito, halos hindi po napapansin nyo na may konsumo siya ng battery. Yeah, low powered po ito na keyboard pero very accurate keyboard. This one, highly recommended. I believe these are sold separately just in case na hindi nyo makuha to sa early bird promo. Sold separately po ito mga accessories niya. Alright? So, sa built-in design and accessories, bibigyan ko ito dahil solid at magandang implementation. Bibigyan ko to ng 9 out of 10. Again, that's the built-in design. 9 out of 10 rating. Alright. Now, lipat naman tayo sa performance. Now, this has Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3 na chipset. 4 nanometer po yan up to 2.8 GHz na clock speed. At ang RAM nito ay 8GB LPDDR5X with 512GB na UFS 4.0 storage. Ang Antutu score po nito is, naglalaro siya sa 1.7. Okay, ito yung pinakahuli kong Antutu score na test na, pero naglalaro din dyan actually yung pinakaunang mga Antutu score or test na ginawa ko. This is the first one, 1.760,000.
And yun nga, yung pinaka-latest, 1.745,000. So naglalaro lang siya around 1.7 to 1.8, which is hindi rin biro yung score na yun. Mataas na po yun. And if you are curious, ito po umuubo sa score na yan, 566,000 sa CPU, 421,000 sa GPU. So, malapit ang score nila, which means performance ready rin talaga itong chipset na ito, itong Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3. Alright? Ang translation niyan sa actual na games, ito po. Sa PUBG Mobile, sinet natin siya sa super smooth graphics and extreme plus FPS. Nag-run po siya sa 88 to 90 FPS stable. Around 38 degrees Celsius usually ang nakukuha ko rito ng temperature within 1 hour na gameplay. Sa Mobile Legends naman, sinet natin siya sa high graphics and ultra FPS. Nag-run po siya ng 118 to 120 FPS. Stable din po yan, stable. And around 36 to 37 degrees Celsius in 1 hour. So, yes, nagtataka kayo bakit ang baba ng temperature niya kasi po ito ay metal and napakalapad po ng katawan versus sa mga smartphone na maliliit ang katawan, compact. So dito, maganda po ang heat dissipation or spread ng init kaya hindi po talaga nag-overheat kapag ka-tablet basta-basta unless hindi magandang optimization. But this one mukhang maganda rin naman ang optimization. So, maganda rin yung thermal management niya. So, baka magtaka lang kayo bakit mababa kasi ganun nga. Malaki yung body niya, maganda yung thermal management. Now, lipat na tayo sa League of Legends Wild Rift naman. Sinet natin siya sa high graphics and 120 FPS. Custom po yan na set. Nag-run po siya at 119 to 120 FPS. Stable din po at 38 degrees Celsius. Naglalaro doon actually for 1 hour. Now, sa Call of Duty Mobile, sinet natin siya sa medium graphics and ultra FPS. Nakakuha tayo ng 118 to 120 FPS. Again, stable. And temperature around 39 to 40 degrees Celsius lang in 1 hour. Now, sa Car X Street naman, ito medyo mabigat-bigat. Sinet natin siya sa level 6 graphics and unlimited po na FPS. Nakakuha tayo ng 40 to 45 FPS. Slightly stable kasi minsan bumababa siya ng konti. Banaka-naka, mabilis lang. Random lang, around 35 to 40. So basically, 40 to 45 FPS and 40 to 41 degrees Celsius na temperature. Alright, now, and nilaro din natin siya sa Minecraft. Sinet natin siya sa fancy graphics and unlimited FPS. Nag-run po siya around 59 to 60 FPS. Stable din po. Yes, matutuwa kayo. 38 degree to 39 degrees Celsius lang po yung kanyang temperature in 1 hour. So, as you can see, supported din ito ang gaming mode. So, kung gusto nyo mag-game mode, very capable po yung chipset. Nasa gitnang mid-range po yung kanyang performance level. So, pagdating sa performance, actually very reliable po ito. And I'm actually considering na i-keep siya for that reason kasi ang dami po niyang feature na magagamit ko for productivity and actually naghahanap ako ng fault or butas na pumangit siya. Actually, very good po siya so far sa akin within around 2 weeks na gamit ko sa kanya. Solid. So performance, ibabangga natin siya sa kanyang price which mamaya re-reveal ko pero ibabangga ko lang siya sa kanyang price. Nasa 8 out of 10 po ito na rating. Yes. Alright. Now, lipat natin siya sa battery. Ang battery po nito has 8,850 mAh battery. 45 watts wired charging po. At kaya po itong i-full charge ang battery na yan from 20% to 100% in 1 hour and 15 minutes. Kasi may kalakihan din naman, 8,000 yan. So basically, that's dalawang smartphone na full charge ng 45 watts. Wired charging. So, supported din ito ang battery health monitoring and cycle count. So, malalaman nyo kung nakailang cycle count na kayo or charge ng 0 to 100% sa mismong battery settings. And in case na curious kayo, endurance, kamusta? Eto na. For half brightness, half volume with internet, nakakuha tayo ng 11 hours, 35 minutes. Very good po yan para sa ganito kalaking screen. Very good na po yan, okay? Not the best, pero very good na po yan. That's again, half brightness, half volume with internet. Ngayon, kung full brightness mo naman, full volume with internet, nakakuha tayo ng 4 hours and 50 minutes. That's actually average naman. Ito yung nakukuha din natin sa mga high-end na mga tablet at full brightness, full volume with internet. 4 hours, almost 5 hours na lang technically. Yes. And of course, yan po ay nakabase sa sa dami nang na-install nyo sa inyong smartphone, okay? Mas marami rito ang i-install nyo, well, mas malakas po yun sa battery. So, I would recommend, install nyo lang talaga yung kailangan nyo at gagamitin nyo, hindi yung nagpaparami lang kayo at nag-uubos ng storage, kaka-install. But again, it's your device, bahala kayo. I'm just recommending stuff. Anyway, sa battery, bibigyan ko po siya ng rating na 8 out of 10 din. Very good po. Consistent po na very good po siya. Not the best out there, pero very good po yung pinapakita niya so far. Yeah!
Sa display, as you can see, this has 11.2 inch at 3,200 na screen resolution. Yes! High resolution po ito. And kung gusto nyo manood dito ng Netflix, widevine level 1 po yan. IPS LCD nga po pala ito. That's 3,200 by 2136 resolution. May DC dimming po siya na feature, 4096 level brightness adjustment, at up to 144Hz screen refresh rate. Pero usual na kukuha natin na refresh rate dito is around 120Hz. Pero available ang 144Hz in case na may app or game kayo na bubuksan na supported yung ganong 144Hz screen refresh rate. Okay? Now, Dolby Vision po yan supported, and pag tinignan natin sa kanya mismong display settings, ito po ang mga dadatnan nyo. Basically, yan pa, para mas malinaw. Yun. So, meron tayo ditong sunlight mode in case na gusto nyo siyang gamitin sa labas. Actually, nakalimutan ko na meron palang ganito. Hindi ko siya na-turn on nung lumabas kami. Pero, meron po siya palang up to 800 nits po na brightness po. Kayang ibigay ng sunlight mode na ito. Okay? Alanganin na ilagay pa to sa 1,000 nits kasi malaki masyado yung screen and talagang kakain na yan ng battery kung gano'ng ka-bright na. So, 800 nits, I guess, okay na to outdoor. Pero, syempre, bihira naman ng gumagamit ng tablet talaga outdoor. Unless sa coffee shop, pwede. Technically, that's not outdoor. Sa loob yan ng coffee shop. But kung may alfresco what if may alfresco? But anyway, 800 nits, yun. Other features, meron po siyang TUV Rhineline low blue light and circadian friendly po siya. Ibig sabihin, pag ginamit nyo po ito bago kayo matulog o nagpapaanto kayo, actually, hindi po siya ganun ka-aggressive sa blue light. Good for nighttime viewing, ika nga. Supported din ito ang 10 multitouch, and meron, of course, kagaya na pinakita ko sa inyo kanina, supported niya ang stylus input. Yes, you can use this anytime, anywhere. Meron po siyang magnet dito, and makapit-kapit naman talaga siya. And like I said, sinet natin siya all the time, 144Hz screen refresh rate sa entirety ng review days na ito. And of course, you can also customize refresh rate for specific apps. Meron pong ganitong settings sa POCO PAD X1. Alright! Pagdating sa display, bibigyan ko ito ng 9 out of 10. Actually, gandang-ganda ako sa display nito. Very responsive. Maganda, buhay na buhay ang kulay. And of course, dahil widevine level 1 siya, may 1080p resolution at supported ang Dolby Vision, is very good para sa akin. So, 9 out of 10 para sa display. Solid po, solid. Maganda. Now, sa camera naman tayo. Meron siyang 13 megapixel na camera. Yes, this one. And 8 megapixel naman na front camera here. Nandito, buti naman dito kasi most of the time gagamitin mo to na parang laptop mode. Nakalagay dun sa floating keyboard niya. Good na nasa mismong gitna na yung camera or yung front camera na tawag. Hindi dito na awkward kapag ginamit na siya ng landscape mode or horizontal mode. Alright. Now, eto nakakatuwa sa part na to dito sa POCO PAD X1 na to. While this is a tablet, an Android tablet, ito po ay may magandang camera. 13 megapixel na yan, ito po ang mga kuha or mga shots niya. Hindi po ako makapaniwala actually na ito ay kuha sa isang Android tablet kasi usually kapag ka Android tablet, patatas ang camera, yung mga kuha mukhang kamoting hilaw or mga madudumi. Basta noisy dapat. But this one, very good po. Maganda rin kahit paano yung dynamic range niya. Sapat lang yung contrast at okay din yung white balance kahit paano. So solid ito. Actually, I can consider the camera here na pang around mid-range na camera phone. Yung mga around 15 to 20,000 na camera phone. Yes, parang ganun po ang nilagay nilang camera rito. Supported po actually pa ng camera nito. Ang video naman, hindi pa tayo sa video, 4K at 30 FPS sa video recording. At guess what? Video recording nito na 4K 30 FPS, merong image stabilization as you can see dyan sa sample. So, ito ang video recording niya, 4K at 30 FPS. Mukhang may stabilization siya actually. So, the best. For a tablet, Android tablet po ito may video stabilization yung camera. Actually, for photography din kahit konti yung camera niya in video recording. Look at that, I'm walking. And stabilize siya. Look at that. Kamusta yung microphone? So, ito po ang kanyang front camera. Yan, stretch tayo. This is the front camera. Supported lang niya is 1080p at 30 fps. Actually, maganda siya para sa isang tablet. This one, maganda po ang camera niya, both front and back. For some reason, I don't know why, pero ang ganda. Solid po to. So, kung balak nyo lang naman na tablet na ito ang gamitin nyo for photography and video, actually may potential siya. Not the best, of course, pero
Better po ito sa mga actually na feature ko na dito ng ibang mga tablet. This is an improvement para sa isang, again, Android tablet. Usually, basura or potato yung camera. This one, very good. 1080p 30 fps pa lang po ito ha. So, yun. So nakita nyo yung rear camera and front camera. By the way, sa front camera, in case na hindi nyo narinig, 1080p at 30 fps naman with image stabilization din sa front camera. And nakita nyo, maganda po yung kulay. Hindi po patay, buhay na buhay. Maganda ang contrast. Social media ready na, ready for upload anytime na. So kung gusto nyo na all-in-one na, dito na kayo mag-edit since malaki ang screen. Dito na kayo magpa-productivity, yung trabaho nyo, so on and so forth. And dito na rin kayo magre-record. Narinig na rin yung microphone, di ba? Malinaw, solid. Lalo na siguro kung tahimik yung background. Diba? Napakalinaw ng audio niya, yung microphone niya. Ito, yung 4 na microphone niya is magagamit nyo. So, kung kayo ay productivity ang focus, this one, andito na lahat. Content creation dito na rin kayo magtrabaho. Maganda yung camera. Pwede nga actually gamitin for photography. Although I won't recommend kasi ang laki nito. Medyo awkward ako. Nung ginagamit ko siya for video recording and picture-picture, medyo awkward ako kasi ang laki. Parang ako lang yata doon na nagpipicture-picture sa lugar na ganito kalaki ang dala na unit. Pero, wag ka, maganda po mga shots. So, yeah. For the camera, I'd say 8 out of 10 ito. Yeah. I guess for the first time sa camera ng tablet, ngayon lang ako nagbigay ng 8 out of 10 yata na score for the camera. So, good job dito kay POCO PAD X1. Good camera para sa isang Android tablet. Alright. Now, lipat naman tayo sa audio. This audio is tuned by Dolby Atmos. So, meron tayong 4 na speakers. Sa kaliwa, 2. Sa kanan, 2. And ito po ang tunog niya. And yung quality niya is very solid. Actually, may hint po ng bass. Although not the lowest, hindi niya ma-hit yung mga pinaka-low frequencies. But still, buong-buo po yung tunog and solid yung lakas. Pwede niyo po itong gamitin pang party-party na rin. Kung nasa maliit na room kayo, malakas na rin po. Sapat na po yun para sa unit na ito. And speaking of audio, sa audio Bluetooth naman, Bluetooth codec, in case na gamitin nyo to wireless, ang dami po nitong supported na Bluetooth codec. Yes, from low end to high end ng mga audio codec like AAC, SBC, and then akyat tayo sa LDAC, LHDC version 1 to 5 kompleto po. Qualcomm aptX audio, Qualcomm aptX HD, and supported niya ang Qualcomm aptX TWS. So solid po rito gumamit ng wireless Bluetooth audio connection. Yes, hindi kayo bibigo rito. Maganda po and napakabilis din ng connection. Stable din yung connection, hindi pa putol-putol. Diyan po ay Bluetooth 5.3. Yes. So pagdating sa audio, dahil maganda yung pagkabuong-buo ng sound niya, bibigyan ko rin ito ng 8.5 out of 10. Okay? Almost 9 pero may konti pa. Pero 8.5 out of 10 is very good na for a tablet na audio. Maganda po. Solid. Okay, now, for connectivity, wala po itong SIM card or SIM tray and wala rin po itong expandable storage. So, yeah. As you can see kanina sa tour, wala akong pinakitang SIM tray or micro SD card slot. But, this only supports Wi-Fi and supported niyang Wi-Fi 5 and Wi-Fi 6. And napakalakas po actually sumagap ng signal ito kahit nandun ako sa kabilang dulo ng bahay is nakakakuha po ako ng 3 to 4 bars kompleto, halos bars na Wi-Fi 5 GHz. Usually, hirap yung old ko dito na tablet hanggang 2 bars lang. Minsan nawawala pa nga. Pero ito 3 to 4 bars kompleto nakukuha ko at hindi napuputol yung connection. So, speed test, actually, again, remind ko kayo, 700 to 800 Mbps po ang subscription ko. But this one, nakakuha siya ng 850 Mbps every single time na nag-i-speed test ako dito sa loob ng bahay. Ang lakas po ng modem niya pagdating sa Wi-Fi connection. So, bilhan nyo lang ito ng hiwalay na packet Wi-Fi or sa hotspot ng smartphone nyo. Solid na to kapag lalabas kayo, outdoor, pwede. Eh kung sa bahay lang din naman, sobrang sulit. Maasahan nyo yung kanyang stability sa Wi-Fi. Good job sa kay POCO PAD
X1 dito sa part ito. Mayroon nga po pala siyang IR blasters. Nakikita nyo yung, dito sa may flash, meron po itong dalawang parang ghost na bilog-bilog, dalawa. Yan, dito itong dalawang to. Yes, that's infrared blasters. Sabi nung nakausap kong tropa. And pwede nyo po yung gamitin for remote control purposes. So, ito nga yan actually. Yes, supported niya actually ang iba't ibang mga appliances. Here, from TV, aircon, basta may infrared remote support, fan, smart box, AV receiver, etc. Camera, even projector. Yup. So again, supported po nito just in case na gusto nyo rin gamitin for your smart home. Ika nga. Now, for the price, sulit ba ito? Sa mga lahat ng sinabi ko na pinakita ko sa inyong result, again, results po yun na hindi po yun hula-hula. Yun ay may mga test at actual na results na nakuha tayo. Sa price tag niya naman na, ang SRP po nito sabihin ko na agad sa inyo, 24,999. Okay? That's 25,000 basically. Kapag bumili po kayo nito ng early bird, pwede nyo po siya ma-avail ng 21,999 or 22,000 na lang. Now, mayroong promo ngayon yung mga platform like sila TikTok yata, Shopee and Lazada. Either way, aliman doon, hanapin nyo lang. Or ipipin ko sa comment section kung anong platform mayroong available na discount up to 2,000 pesos. So, pwede nyo po siyang ma-avail. This one, ng 19,999, probably may freebie din. Assume na natin na ito lang muna yon, yung unit kasama yung box. 90,999, makukuha nyo to 8GB, 512GB na storage. Possible, okay? Now, again, iwan ko yung mga links sa video description. Kayo na lang mag-check, depende kung anong kailan nyo bibili nito and ma-avail nito. Pero yun po yung mga possible na price. Again, ang SRP is 25,000 pesos and early bird 21,999. Ima-minus nyo pa yung platform rebate na up to 2,000 pesos. Pwede nyo pa siyang makuha ng 19,999. Yan po ang price tag. Now, sulit ba? Yung mga sinabi ko kanina, yung mga rating ko kanina na 8, 8 out of 9, 8.5, 9 out of 10, etc., etc., etc. Sa tingin nyo, sulit yung price tag na yan. Kasi para sa akin, may ganitong kadaming accessories support and accurate na stylus support, tapos makunat na battery and magandang display, malakas na internet, and reliable na performance. Para sa akin, I think sulit na sulit yung pag nakakuha nyo to ng exactly 9,999. My God, that's solid na yun. Makukuha nyo to. Again, pag early bird kayo. Pero sa SRP, hindi na rin masama. Makukuha nyo to ng 25,000 pesos. Solid pa rin sa dami ng features na pwede nyo ma-avail or ma-enjoy sa kanya. Again, this is the POCO PAD X1. Iwan ko yung link sa video description or ipipin ko sa comments or probably andito sa floating tag nito kay Shopee and Lazada. Click nyo lang dito kapag available na at lumabas na POCO PAD X1 sa market. Okay? Doon sa mga online market na binanggit ko. Dito, nagpo-floating or pipin ko sa comments. Pili na lang kayo or hanapin nyo na lang yung link na iiwan ko para sa POCO PAD X1. Now, I hope nagustuhan nyo yung ganitong style na review and sana consider nyo mag-subscribe, like, and share. Please consider nyo naman mag-subscribe, like, and share. I'll talk to you again soon.